So, hello mga kapramdi uh, for today's vlog. Gusto ko namang ishare sa inyo yung isang kaso na nadesisyonan noong November 13, 2023. Ito ay tungkol sa isang empleyado na nahuli na gumagamit ng private chatroom ng kumpanya para sa mga empleyado pero ang pinag-uusapan sa chatroom na yun ay yung kanilang mga supervisor, yung kanilang mga katrabaho na may paggamit ng mga bastos at walang galang na pananalita. So kung ikaw ay member o nagtatrabaho sa HRD, Human Resources Department ng inyong kumpanya, abay kailangan mong panoorin ito kung papaano mo um, po tanggalin ang isang empleyado na nahuli mong gumagawa ng ganitong violation at kung anong magiging basis mo para hindi sumablay ang kumpanya sa illegal dismissal case. Okay? Ngayon kung ikaw naman ay isang empleyado, aba panoorin mo to para malaman mo kung papaano hindi mangyari sa inyo to okay? Now, um, ang nangyari kasi dito, itong empleyado nga ito, okay? Noong June 27, 2008, itong um, si employer ay nag-hire ng isang empleyado bilang customer service representative under HRD. Now, noong May 2014, Nakatanggap itong employee na ito ng notice to explain mula kay employer na may uh, sinasabing violation siya, company violation. Uh, ginagamit niya yung kanilang office communicator. Ang office communicator ay isang private chat room para sa mga empleyado. Ngayon, ginamit ito ng employee para pag-usapan ang tungkol sa kanilang mga ahente supervisor at ibang mga kasamahan na gumagamit ng bastos at walang galang na pananalita sa ibang mga empleyado. Okay. Ngayon, sa kanyang explanation o sa kanyang answer, inamin niya na nagkaroon nga siya ng ganong usapan and then nagtatawanan sila sa usapan na 'yon sa chatroom na 'yon. Pero dininay niya na gumamit sila ng bastos and abusive or mapang-abusong lingwahe okay, o mga salita. Now, noong June 3, 2014, ipinatawag itong si employee para sa, alam niyo yun, sa isang hearing or conference, okay, um, administrative procedure ito sa loob ng kumpanya kapag kami mga disciplinary action. Okay. Ngayon, doon naman sa panayam na yun, inamin niya Okay. Inamin niya na medyo may kalaswaan yung mga napag-usapan nila doon at inamin niya na pinagbabawal ito sa code of conduct ng kanilang kumpanya okay inamin din niya na nagkaroon siya ng access sa information ng mga empleyado at ipinadala niya yung mga impormasyon na yon sa kanyang personal email address Okay. Pero sinabi niya na uh yung mga ipinadala niyang information na iyon ay con confidential information ng company. Okay? So noong July 2014, nagkaroon ng second hearing. Okay. Kung saan uh, sinabi ng empleyado na hindi niya hindi niya inamin yung paggamit ng bastos at malaswang pananalita sa chatroom or sa kanilang conversation, ano. So, noong August 19, 2014, pagkatapos ng uh, notice to explain, ng explanation, ng hearing, okay, nakalagay doon sa decision na tinatanggal siya, okay. So, ayon sa inilabas na notice of resolution ng kumpanya, tinatanggal siya o tineterminate siya sa trabaho dahil sa paglabag sa mga uh, alituntunin ng kumpanya regarding sa, uh, sa company code of conduct. okay So, noong December 2014, okay na, okay yung empleyado. Nag-sign siya ng isang release waiver and quit claim na may confidentiality undertaking now, that was December 2014, pagdating ng March 2, 2018 or almost 4 years mag 4 years pa lang nagsampan ng reklamo itong si employee para sa illegal dismissal okay? ang nangihingi siya ng separation pay bilang kapalit ng reinstatement, uh, nanghihingi rin siya ng back wages at danios laban sa kanyang employer dito etong si employee ay empleyado ng HRD for 6 years and dahil empleyado siya ng HRD inaasahan na alam niya kung ano yung mga patakaran ng kumpanya yung pag-amin niya sa pakikilahok or pagsali niya or paggamit ng private chatroom ng kumpanya and ginagawa niya yung ganong bagay na may halong mga malalaswang salita tungkol sa mga kasamahan niyang babae and nag-uusap sila tungkol sa sexual intercourse okay pinag-uusapan nila yung uh, genitalia ng mga katrabaho nilang babae at lalaki at yung pagpapadala niya ng information ng kumpanya sa kanyang personal email address ay intentional na paglabag sa mga company rules okay now under article 297 ng labor code masasabi itong isang gross misconduct and itong gross misconduct na ito ay isang just cause para tanggalin ang isang empleyado sa kanyang trabaho okay so itong gross misconduct na to o maling pag-uugali ay paglabag sa mga tuntunin ng pagkilos na ipinagbabawal sa loob ng kumpanya o ito yung pagwawalang bahala sa tungkulin o nagpapahiwatig ng maling layunin and hindi lamang pagkakamali sa paghatol okay so ano pa yung requirements para masabi natin ito ay isang gross misconduct okay ang maling pag-uugali ay karapat dapat na Uh, maging dahilan para i-terminate ang isang empleyado. Well, dapat itoy seryoso o malubha. Hindi lamang ito isang maliit na bagay, hindi lamang ito uh unimportant na bagay o trivial o unimportant. Okay? Dapat may kinalaman ito sa tungkulin ng empleyado. Okay, sa paggawa niya ng kanyang trabaho. And um, ipinapakita nito na ang empleyado ay hindi karapat dapat na magpatuloy sa pagtatrabaho para sa employer. So dito sa case na to, inamin ni employee yung uh, mga pananalita niya tungkol sa mga kasamahang babae, uh, tungkol sa kasarian or tungkol sa are ng mga katrabaho niyang babae at lalaki tungkol sa sexual intercourse inamin niya yon sa kanilang na, na ginawa niya yon sa kanilang office communicator of um, company chatroom inamin niya rin na ipinasa niya yung mga impormasyon ng kumpanya sa kanyang personal na email address dahil kahit na or kahit na alam niya na yung company email lamang ang itinalaga ng kumpanya para gamitin tungkol sa mga bagay na related sa company okay now dahil sa patakaran ng kumpanya na confidential ang lahat ng email sa opisina yung pagpapadala ng email ng kumpanya sa kanyang personal na email address ay isang intentional na paglabag sa mga panuntunan o sa mga rules ng kumpanya Okay. Ang kanyang paglabag na ito ay nauugnay sa pagganap niya ng kanyang tungkulin o trabaho bilang bahagi ng Human Resource Department. Inaasahan kasi sa kanya na bilang empleyado ng HRD, siya ang unang magpapakita ng kung ano ang dapat na mabuting pag-uugali ng isang empleyado. Ngayon, dahil sa kanyang mga kilos, hindi siya karapat dapat, ang sabi ng korte, na magpatuloy sa pagtatrabaho para sa kumpanya. Kaya, para sa paggawa ng malubhang maling pag-uugali, ito yung gross misconduct, ang manggagawa ay tinanggal. And, itong gross misconduct ay isang makatarungang dahilan or um, in labor code, ito ay just para tanggalin ang isang empleyado mula sa kanyang trabaho. Okay. Ito ay um binibigyan ang kumpanya ng isang tinatawag na management prerogative, okay? Management prerogative kasama dito yung karapatan ng kumpanya na disiplinahin yung kanilang mga empleyado. Uh, karapatan din ng kumpanya na magpataw ng naangkop na parusa. Okay, kagaya ng suspension, termination, parusa sa kanilang mga empleyado kapag may nalalabag silang uh, rules and regulations. And kasama rin dito yung hindi mo maaaring pilitin ng isang employer na magpatuloy sa trabaho sa employee na hindi na angkop sa pagbibigay ng interest or best interest ng company yung serbisyo nito. Kung halimbawa nakakasama na sa kumpanya yung serbisyo ng empleyado. Okay? Kapalit naman nito yung napakalaking obligasyon na employer sa isang empleyado kagaya ng uh, security of tenure. Tapos hindi mo sila po pwedeng bigyan ng mga benepisyo na mas mababa pa sa kung ano ang ibinibigay ng labor code, okay? So, kapalit nun, ito yung management prerogative. Merong kalapatan sa si employer na i-regulate yung conduct ng isang empleyado na nasa uh, jurisdiction or nasa loob ng kanyang workplace, okay? So, dahil dito, ang sabi ng korte, ang pagpapaalis o pagterminate sa mga gawa ay wasto at makatarungan. Therefore, dahil just and valid yung cause ng pagtanggal sa empleyado, hindi siya ngayon entitled sa back wages, hindi siya entitled sa reinstatement. Back wages ito yung sahod na ibibigay sa sa empleyado. Um, ibibigay sa empleyado sa mga panahon na siya ay tinanggal siya ay hindi nakapagtrabaho dahil siya ay illegal na tinanggal 'yun yung back wages reinstatement ito yung pagbabalik sa empleyado sa kanyang dating posisyon na hindi nawala yung kanyang seniority rights okay so hindi entitled hindi entitled si employee don hindi rin siya entitled sa separation pay and sa damages na kanyang hinihingi so ayon kung ikaw ay isang HR pupwede mong Uh, sundan itong case na to. Uh, nabanggit, nabanggit ko yung GR number sa umpisa pa lang. So, kung gusto mong mabasa yung kabuuan ng kaso, pwede mong i-type sa search bar ng Google yung GR number and lalabas sa'yo yung kabuuan ng kaso. So, gross misconduct, isa itong just cause para tanggalin ng isang employee. Like in this case, ginamit niya yung resources ng company during office hours, meaning bayad, bayad siya and ginamit niya yung resources ng company para sa pansarili niyang uh, interest and gumamit siya ng mga bastos at walang galang na panalalita para pag-usapan yung kanyang mga katrabaho, yung kanyang mga supervisor. Okay? So, that's it. And I hope meron na naman tayong bagong natutunan sa labor code regarding illegal dismissal or just cause for termination. Thank you and see you sa aking next video.